Hey guys, and welcome back to my channel. So, kung bago po mo sa channel, please to subscribe for more videos. So, na ako'y guitar and ukulele tutorials. Na ay tutorials o nga po ko'y DIY projects and repairs. So, karon is maging ko tutorial sa kantang Sukod by Caraga. So, gi-request siya ni Mr. Sanji Revilihia. So, kaniya kanta is E flat. So, para dali atong pag-gitara is magamit og kapo. Ibutang sa first fret. So, una ta sa intro. First na chord niya is D. Sunod niya is A. Then, F sharp minor. Then E. Niya balik sa A. So sa first 4 chords ay niya is niya strum, kausa ka na chords. Then sa A is ang strumming is nga ni down, down, up, down, up, down, down. So mo pa nagigamit sa rest sa strumming sa kanta. Down, down, up, down, up, down, down. Down, down, up, down, up, down, down. Then sa intro na pala sa melody. So first notes is kaning open string sa E. Yun ni so yun ni pluck upat. Then kaning second fret sa B. Then open B gapon. Second fret sa G kaduha. Then open sa B. Then second fret na po sa B. Then open sa E. Then B. Second fret. So mo itong first part. Second part is second fret sa B string. Then fourth fret. Then second fret sa G. Then open string sa B, hammer pa dong sa second fret. Then third fret sa B. Back sa second fret. Open. Then second fret sa G. Kaduha. Kita. So, para tayo dungan ang chords o ang melody. Next nga part is ang verse. So, verse, first chord is D. Then F sharp minor. Buhat ni, I think, katulo. Then after niya is D. Then E. Then A. Ako lang nabasa ang tanan. Tanan na bago nga kasulatan.
Next is refrain. So sa refrain is D, A, then F sharp minor, then E. So buhat na yung kaduha. Then sa katulo is same rin po ng chord pattern pero pas-pas ang pagbalhin. So E, A, F sharp minor, E. D, A, F sharp minor, E is D, then E, then A. Then so na siya sa chorus. Kung ano man din ko makalimot na ko niyo. Kung ano man gudang magmawag sa lamit ng araw, isa ka nulay ng bahong ang tibaging ang lagi tayo sa'yo. A, F sharp minor, then E, then balik E, A, F sharp minor, E, A. Sukod sa kanulay ng nagahong, tubagin na nilang ka sa'yo. Ang gumako kanino ay sukod, ang gumako kanino ay sukod, ang gumako kanino ay sukod, gumako kanino ay sukod. Ang gagamit na niya is D, sunod F sharp minor, then D, then E, then A. Ang gumako kanino ay sukod. So ang melody nga nila. So ang first note is second fret sa E string, open, then open string sa E, then open, then slide, hammer, then open na po, fret sa G string, then second fret sa G string, then hammer na po from 0 or open string to second fret sa B. Then second part is same. Ang nakalay lang niya is after sa open string, after sa hammer, is pundo sa is ari sa second fret sa G kaduha.
same recap ng chord pattern, then chorus. Then after sa chorus is ang adlib. So sa adlib is ang gigamit niya chord sana is ang chords rapod sa chorus. So, mao to ang kantang Why Sukod by Caraga. So, thank you for watching and see you next time.